Mga kapatid, magandang gabi po ulit sa inyo. Uh, dudugtungan ko lang 'yung vlog ko kagabi. Eh kasi naman ayoko naman po makipag-away dito sa aking mga vlog at hindi po ako nakikipagpagalingan. Eh meron lang po tayong uh, sasagutin itong isang uh, comment po sa atin na sabi po ni Ice Coffee 31, sabi niya, "Naku po. Ano kaya ang masasabi ni Real Ryan dito ay si Real Ryad. Kumusta ka? Kaya niyang i-absorb ito. Sabi niya ganun, Pinagtatawanan ka ni Real Ryan sa payo mong wag mag-neutral idol. Pinagtatawanan daw po ako. Sa payo ko raw wag mag-neutral. Uh, lagi ko pong sinasabi sa mga vlog ko, hindi naman ayaw kong mag-neutral. May pagkakataon nag-neutral din ako eh. Saka alam niyo po ba mga kapatid, dito po sa automatic transmission kahit na ayaw mong mag-neutral, wala ka pong magagawa. Dahil po ang operation ng automatic transmission, mayroong naka-engage na clutch at mayroong naka-neutral, mayroong naka-free. Kung meron mang gumagana na clutch dyan, hindi sila sabay-sabay lahat gagana. Unlike sa manual na isa lang ang clutch. Di po ba? Sa automatic transmission, mga kapatid, ito naka-neutral po 'yan. Yung pula na yon naka-free ang kanyang clutch 1. to Naka-free ang kanyang clutch 1. Ibig sabihin, hindi siya naka-engage. Pakiabot mga RJ yung mga clutch na yun. So, yung clutch 1 at clutch 2, naka-free yan. Hindi siya naka-engage. Kaya nga, umiikot siya. Neutral. Naka-neutral po yan. Ito rin, uh, planetary gear 1, naka-neutral din. Kasi hindi po naka-engage itong mga clutch. Kasi pag sinabi pong naka-engage ang clutch, mga kapatid, dikit-dikit po ito talaga at hindi sila pwedeng uh, magiwahe wala hindi sila pwedeng dumulas kasi nga po naka may pressure diyan na nagdidikit diyan so kapag po ganito na naka neutral ayan mga kapatid yan naka free yan naka neutral yan neutral yung uh, ano mo yung uh, position ng lever mo lahat po yan naka neutral naka free ang hindi lang po uh, naka neutral dyan sa position na yan yung clutch 5 dahil hino-hold niya Itong Planetary Gear 3, itong P3. Para anytime na magkakaroon, magkakambyo ka doon sa 1, sa Gear 1, nakaready na po yung C5. Nakahold na siya doon sa Planetary Gear na yon yung uh, P3. Kaya po mga kapatid, yung sinasabi nitong si uh, Idol, ako na mag-idol sa iyo. Kasi pinagbibintangan mo ako na ayaw kong mag-neutral. Sa maraming pagkakataon, ginagamit ko rin po yan. Halimbawa, Uh, yun nga. Matagal na traffic talaga. Sobrang traffic talaga. Kung uh, mamimili na lang ako, ilalagay ko pa sa neutral or uh, mananalangin na lang ako na 'wag masira 'yung sasakyan ko kasi kung sobrang traffic talaga eh. eh hindi ko naman pwedeng pabayaan na maiinitan 'yung mga pasahero ko. Or pwede naman talaga dahil nga gusto kong maingatan 'yung aking mga clutches, papatayin ko na lang 'yung makina. Standby lang kami doon, hindi gumaga na 'yung aking sasakyan. Kasi mga kapatid ito po eh. Play ko ulit itong video na to. Ayun, ito po ay nandoon sa uh, gear 1. Ang naka-engage na clutch ay C1 at C5. So ibig sabihin, lahat ng clutches na nandito, yung C4, C3, C2, yan hindi po yan gumagana. Naka-release siya. Lahat po yan naka-neutral din. Wala po siyang uh, engagement, lahat yan naka-neutral. So habang ginagamit mo ang sasakyan mo, mga kapatid, habang umiikot yung makina mo at pinaiikot niya itong transmission mo kung nasa gear 1 ka man, pumunta ka sa 2, 3, 4, 5, 6, lahat po ng no, mga piyesa na to umiikot yan. Ice Coffee 31, sabi mo uh, pinagtatawanan ako ni Real Ryan sa payo. Hindi, hindi po niya gagawin yun, mababait na tao po yan. Kahit naman ako, eh, bakit ko pagtatawanan yung mga katulad ko rin pong vlogger at mga mekaniko? Kanya-kanya po tayo ng opinyon. Ngayon, ito pong sa akin, ipinaliliwanag ko naman po kung bakit nga po ganon. Hindi ko po ayaw mag-neutral, hindi ko ayaw kayo mag-park, sasakyan nyo yan. Kahit anong gusto nyong gawin, gawin nyo. Ako po, ipinakikita ko lang po yung operation ng automatic transmission. So ayan, umiikot lahat yan. Kung ilang million times na umiikot yan, ay uh, nandoon pa rin yung mga frictions. Ayan, nalimbawa ito, Ayan, ano oh, nakikita niya yan. C1. O, oh, umiikot yan eh. Ganyan, no? Oh. Umiikot yan, no? Oh. Ganyan. So, ito, steady to. Ito naman umiikot. Ayan. Dahil nga nakakabit siya doon sa mga planetary gear. So, ganun talaga siya nakadesign. Eh. Wala naman tayong magagawa doon eh. Diba? Wala tayong magagawa. Yan talaga yung design niya. Dito, C2 at C3 doon sa P1. So, yun nga nasa gear 3 yan. Umiikot yan. Diba? O, oh, wala tayong problema doon. Ngayon, kung ngayon yung uh, halimbawa nasa traffic kayo, nasa drive, nilagay nyo sa neutral, choice nyo po yan. Pero yung sa akin nga lang po mga kapatid, tulad po nito, ito mga kapatid, ipe-play ko. Ayan. Ito po ay naka-drive. naka, -drive. naka -drive yan. At namreno siya. So, kung mapapansin nyo, umiikot yung cover ng torque converter para paikutin niya yung pump. Ito yung pump. Ayan. Pinapaikot niya yung pump para mag-circulate pa rin yung fluid. So dito, kahit nakahinto itong turbine, dahil nga namreno ka, dahil naka-engage to, namreno ka, nakahinto yan, yan yung pinaka-resting uh, moment ng iyong transmission. Nakaresa dyan, kung halimbawa 2 minutes, nakatraffic ka, nakaapa ka doon sa brake mo, nakares din ng iyong uh, loob ng automatic transmission. So mamimili ka. Sino gustong mag-rest? Yung paa o yung transmission mo? Choice nyo na naman po yan. Hindi ko po choice yan. ba? Diba? Kaya nga po ganyan yung design din yan eh. Kapag umaandar ang engine mo, umiikot ang uh, flywheel mo kasama tong torque converter, pagka inilagay mo sa drive at namreno ka, dahil yan po ay nakadugtong na doon sa output siya, papunta na sa propeller, papunta na sa gulong mo, lahat ito nakahinto. Nakahinto din tong turbine ang umiikot lang ay itong impeller para mapaikot kasi yung uh, yun nga yung pinaka body nung torque converter pinapaikot niya tong pump yung oil pump yung ATF para naman mag-circulate yung oil na nandoon sa loob ng yung automatic transmission yung ATF para mag-circulate siya para hindi rin po siya mag-overheat so ganun ka ganun kaganda yung design so yun nga lang kung medyo pagod na pa mo, di po ba pagod na paamo dahil sa mahabang biyahe, tapos traffic, eh yun nga, mamimili ka. Gusto mong in-neutral dahil nasa traffic, choice mo yan. Wala po tayong magagawa dyan. Wala namang bawal dun eh. Kaya nga nandun, pwede mong ilagay sa neutral eh, pwede mong ilagay sa parke eh. Pero dito, pakiramdam ko, nakakatulong ako doon sa aking automatic transmission kasi nakahinto siya, naka-rest siya. Ngayon mga kapatid, baka naman sabihin nyo, naku, mag-overheat yan. Kasi... Uh, nakapreno ka, hindi magsisirculate yung iyong uh, automatic transmission fluid. So ito po yung animation ng uh, automatic transmission ng Mercedes-Benz. Makikita nyo po dito kung paano po nagwo-work, kung paano uh, nagpapaikot-ikot yung fluid sa loob ng inyong automatic transmission. So i-assume natin mga kapatid na naka-drive ako, tapos uh, inapakan ko yung brake. Pero bago yon mga kapatid, ang trabaho po ng automatic transmission fluid, ay para maglubricate ng mga moving parts. Okay? Cools down the gearbox. Ibig sabihin, pag umiikot ang iyong automatic transmission fluid, palalamigin niya yung loob nitong automatic transmission, yung gearbox. Okay, takes part in the hydraulic system. So talagang siya yung nagbibigay ng mataas na pressure para itulak, para i-engage yung mga clutches na yan. Ngayon, ito mga kapatid, tignan nyo habang nga uh, umiikot ang iyong uh, torque converter, ito. Ito, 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 ito. Ayan. Habang umiikot yan, ito, pinapaikot naman niya itong pump. Ayan. So, yung ATF, mula dito sa oil pan, okay, aakyat dito sa filter. Ito yung filter, mga kapatid, yan, no? Oh. Pupunta muna doon sa pump. Kasi nga, hinihigop yan ng pump, eh. Yun nandito, ito yun. Pupunta muna yan dito sa pump. Okay pagpunta dito sa pump dahil pinapump yan, umiikot po kasi yung uh, yung ating uh, torque converter ito. Pakita ko sa inyo yung video na yon. Ayan, umiikot po kasi ito eh. Ayan, umiikot yan. So pinapaikot niya ngayon itong pump. Ito, yung pinapakita ko sa inyo kanina. So habang umiikot yung pump na yan, mga kapatid, ito na po ngayon ang nangyayari dyan. So mula dito sa oil pan, Ihigupin yan nung pump, pupunta dito sa filter, dadaan mo na sa filter yan para yung mga dumi hindi sumama. Pagpasok doon sa inyong system, pupunta yan doon sa pump. Bumalik ngayon sa valve body. Pagdating ngayon dito sa valve body, ibabalik niya ngayon doon sa system papunta na sa torque converter. At eto, meron pa rin umaakyat. At habang umiikot po yung pump na yon, okay, pupunta naman ngayon yan dito, yung lumabas na yon, yun na po yung galing sa cooling system. Para mapalamig din po siya. Yon. So dito mainit, ayan mainit, kulay pula. Okay, pagpasok dito, ayan, malamig na. So ito po yung galing doon sa cooling system. So mga kapatid, kahit drive kayo, hindi po mag-overheat ang inyong ATF kasi nga po gumagana naman yung ating pump at ito idle lang yan. Dahil hindi mo yan maipepreno kung mataas ang RPM mo, talagang lalaban yung torque converter, yung fluid coupling. So dito po, kaya ko po ginagawa ito, dahil alam ko, ito hindi makakadagdag ng stress sa aking transmission. Doon sa mismong personal kong transmission. Ngayon kayo, kung ayaw nyo po akong gayahin, sa inyo po yan. Wala pong masama doon. Uh, kayo na po yung panalo. Uy, bakit ko sinabing panalo? Ito po kasi, meron po kasing nagsabi dito mga kapatid. Ang sabi po niya si uh, Jose Paulo Benavente. Ay bro, Jose Paulo Benavente. Sabi niya sa akin... Ayaw mo talaga magpatalo, boss. Ayaw mo talaga mag-neutral. Eh sinabi na nga ni Chip na okay lang naman. Tagal na namin nagda-drive, di naman nasisira 80 namin pag nag-neutral. Okay, thank you. Hindi nasisira ang AT nyo pag nag-neutral. Sabi ni Chip, okay lang naman. Eh yun din naman ang sabi ko eh. Di ba? Eh yung, pag -new, yun, yung, yung, yung ipinapakita ko sa inyo, choice ko yun eh. Di ba? Ganun ang gusto ko. Para nare-relax yung aking automatic transmission. Ngayon, kung hindi ganun ang gusto mo, eh wala po akong magagawa. Uh, choice mo yan. Kung, ayaw mong, kung gusto mong nag-neutral ka, pagdating mo sa traffic light, lalagay mo sa neutral, tapos lagay ka na naman sa drive, pag-aabante, di ba? Okay yun, minix mo yung manual, sa automatic, di ba? Yun ang magaling para sa'yo. Pero ako po, hindi ko po gagawin yun. Dahil kaya po na-develop ang automatic transmission para talagang pag nag-drive ka, dire-diretso ka na, wala ka nang gagawin, ilagay mo yan doon sa D. Paikot-ikot ka na sa city, wala ka nang gagawin. Yun nga lang, ang problema, traffic, sobra. Sobrang traffic dito sa atin sa Pilipinas, sa Metro Manila. Number one nga tayo eh. Okay mga kapatid, balik po tayo. Doon po sa mga nag-comments, thank you po sa inyo kasi kahit paano pinapanood nyo po yung video ko. Wala pong masama sa comments nyo kasi yun po yung inyong, uh, siyempre yun yung kaalaman nyo na para sa inyo okay, uh, wala po tayong uh, pag-aawayan dyan. Kung yan ang gusto mong gawin, pwede po. Yung mga nanonood po ng vlogs ko, kung sa tingin nyo po mali, wala namang, wala namang mawawala. Di nyo naman ako susundin, di po ba? At kung sa tingin nyo naman po makakatulong sa inyo, thank you. Ngayon, yung mga nagko-comments na matagal naman na daw silang gumagamit nung naka-neutral sila habang uh, nandyan sa traffic, wala naman din po problema kung hindi nasisira ang inyong sasakyan. Ngayon, ang sinasabi ko lang naman po, ito po yung uh, nangyayari sa ating automatic transmission. Ayan, slow mo pa nga yung takbo niyan, eh. di ba? Slow mo pa yan. Kapag yan ay umaandar na, napakabilis na yan. Ngayon, ang laging bottom line po ng mga vlogs ko tungkol dito sa automatic transmission, dapat pamamalagiin nyo pong malinis ang inyong automatic transmission fluid. Dapat hindi po nag-overheat ang inyong automatic transmission fluid. Dapat nagpapalit po kayo ng filter. Kaya nga po dito, kung titignan nyo, mga kapatid, kitang-kita nyo po may filter dito. Eh. So, importante itong filter na to. Ayan, no? So, kailangan magpapalit po kayo niyan. Ngayon, mga kapatid, yung mga madaling nasisira ng na mga automatic transmission, marami po sila. Marami yan. Kaya nga, marami kaming tanggap dito sa shop. So, laging nagiging problema, doon pa lang, unang kita pa lang namin, sunog na yung kanilang mga automatic transmission fluid. At doon sa nakaraang kumblag, nandoon, kapag ka na-re-reach mo yung mga temperatures na yun, yung uh, kung ilang, kung gaano kainit yun, Nandoon din kung ano ang nangyayari sa iyong automatic transmission fluid at nandoon din kung hanggang kailan tatagal ang inyong mga automatic transmission kapag laging nasusunog ang inyong automatic transmission fluid. So ang bottom line dito, mga kapatid, kailangan laging malinis ang inyong ATF. Kailangan lagi kayong nagpapalit. Regardless, kung sabihin nung manufacturer na magpalit kayo pagdating ng 60,000, e eh baka mamaya Grabe pala yung uh, nagmaneho ng sasakyan mo, ipinangangarera, talagang mabibigat, pinangkakargahan ng kung ano-ano mga karga. Kapag ka po mabigat ang karga ng sasakyan nyo, nahihirapan magtrabaho yung torque converter. At doon nagkakaroon ng uh, init, doon nagkakaroon ng heat. So ngayon, yung makina mo umiinit din. E saan ba nakalagay yung cooling coil mo? ba diba? yung cooler ng automatic transmission fluid nasa radiator. So yung init ng radiator pupunta rin doon sa yung cooling uh, system. So, iinit din ang iyong automatic transmission fluid. Kaya nga po, sabi ko, maglagay kayo ng gadget para ma-check ang uh, temperature ng inyong ATF. Napaka-importante po niyan. Ngayon, peace po tayo uh, doon sa mga nagsasabing ayoko magpatalo. Sige po, kayo na po ang panalo. So, dito, naka-stop ako, naka-drive ako para huminto sila lahat dahil naka-engage yan. Naka-engage itong mga klats dito sa loob nitong uh, C2, klats 2. Naka-engage yan. So, namreno ko, huminto yung aking uh, propeller. Huminto yung, dahil dun sa nakapreno yung aking mga gulong, huminto yung output shaft. So, nakahinto lahat to. Nakahinto din itong uh, turbine. So, ang umiikot lang ay yung pump para hindi mag-overheat yung system. Eh, ganun naman naka-design yun eh. Ako naman na magtatanong ngayon, kung masama pala to, eh, di sana hindi ganyan ang design. Di ba ba? O, kung mas masama yan. At mas maraming gumagawa nito kaysa yung bumili ng automatic transmission, ginagawang manual. Mas maraming gumagawa nito. Yun nga lang, yung palaging nagrereklamo na, pagod na po ako eh, masakit na po yung pa ako sa sobrang traffic eh. Diba ba Eh, yun nga po, ibang mga kababayan natin. Jeepney driver, puro manual yan, mas matindi pagod nun. Pero hindi mo sila maririnig na ng magreklamo. Ngayon, para sa akin, gagawin ko to yung, yung habit nyo, gawin nyo, wala po tayong pag-aawayan dyan. Kung sa tingin nyo kayo panalo, sa Mr. Ice Coffee, panalo ka po. Wala po tayong pag-aawayan dyan. At eh, doon sa sinasabi mo nagtatawa sa akin, hindi ako naniniwala doon. Kami po mga vlogger, may mga kanya-kanya rin po kaming branding. So hindi naman namin gagawin na kami ay magsisiraan. Okay mga kapatid, yun muna ang aking uh, idinugtong lang doon sa vlog ko kahapon. Kasi nga maraming nagtatanong ano daw ba ang gamit ng neutral. Mga kapatid, sa automatic transmission, lagi po yung main neutral. Lagi yan. Kung gumagana man ang iyong uh, ibang mga pyesa dyan, kung may gumagana yung 1, yung 3, yung 4, yung iba naman dyan ay naka-neutral. So yung mga clutch na yan, 1, 2, 3, 4, 5, hindi yan sabay-sabay na gumagana. So pag gumagana yung dalawa, may tatlong, hindi gumagana. Yung tatlo na yon ay naka-neutral. Ngayon, dahil sa paikot siya ng paikot, wala siyang rest, wala siyang pahinga. Kahit naka-neutral, akala nyo nagpapahinga, hindi po. Kahit naka-park, akala nyo nagpapahinga, hindi po. Magpapahinga lang siya kapag ito na ang nangyayari. Yung nakadrive ka, nagpreno ka, yan, pahinga, hinto sila lahat. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.